Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Langgo. Taong 2000, Daraga, Albay. Itong mga panahong ito, gwardiya sa isang kilalang universidad itong si Langgo. Maglilimang buwan pa lamang siya doon, kaya na may medyo naghihirap pa siyang makibagay, lalo na sa mga katulad niyang gwardiya. Gabi ang pasok niya, kung kaya't kapag umaga tulog siya. Makakain lang ng almusal, sulit na yon hanggang hapon. Bago pumasok itong si Langgo, hindi niya kinakalimutan na magdasal at humingi ng gabay sa relihiyong kanyang kinamulatan. Kung hindi niyo kasi naitatanong, lumaki siya sa poder ng kanyang inang relihiyosa at ama niyang nanggagamot sa baryo nila. Bata pa lamang itong si Langgo, hindi na niya maipagkakaila ang kanyang mga kakaibang karanasan sa lugar nila. Halos normal na sa kanya noon ang makakita ng mga espiritu at iba't ibang uri ng mga nilalang na gumagala tuwing tumatalikod ang araw sa kalupaan. Dahil dito, sinubukan niyang mag-aral ng mga buhay na salita, subalit hindi siya gaanong pinaunlakan ng kanyang ama. Mariin kasi itong naniniwala na sa oras na mapasok na ni Langgo ang ganoong larangan, maaaring doon na siya manatili hanggang kamatayan. Ayaw naman yung mangyari ng kanyang ama, lalo pat hangad nito ang maging normal at mapabuti ang buhay niya. Sa loob ng 5 buwang paninilbihan ni Langgo sa universidad, may mga pagkakataong nakakaramdam siya ng kakaiba sa tuwing madadapo siya sa pinakadulong parte ng paaralan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya meron doong nagmamasid sa kanya. Ayon kay Langgo, pagtungtong pa lamang ng alas 5 ng hapon, meron na siyang nasisipat na isang babaeng animoy sumasabay sa mga ordinaryong mag-aaral. Kagaya ng karamihang estudyante, nakasuot yon ng uniforme na siya namang labis niyang ikinagulat. Ilang beses na din niya yung sinubukang habulin pero tuwing nawawala yon sa kanyang paningin, naglalaho na lamang yon na parang bula. Isang hapon, habang naglilibot si Langgo sa mga silid ng paaralan, meron siyang nakasalubong na isang babaeng naglalakad papalabas. Paglapit nito sa kanya, bigla na lamang siyang natigilan nang masipat niya ang mukha ng babaeng yon na para bang burado. Paglingon niya rito, laking gulat na lamang niya nang lumingon din ito sa kanya habang dahan-dahang ngumingisi. Matapos yun, halos hindi na makagalaw itong si Langgo sa kadahilanang yung pakiramdam niya, demonyo ang nakasapi sa babaeng yon. Sinubukan niya pa yung habulin pero paglabas niya ng pasilyo, wala na ito. Nang hindi na niya yun masilayan, unti-unting nanghina ang kanyang katawan. Yung hininga niya, napakalalim. Animoy tumakbo siya ng napakalayo. Habang pinag-iisipan ni Langgo ang bagay na kanyang nasilayan, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon nang tawagin siya ng isang maestro sa paaralan. Paglapit niya dito, nakiusap naman yun sa kanya na kung maaari bantayan niya ng maigi ang lugar na yon, lalo pat maraming mahalagang gamit ang iiwan nito sa loob. Nang marinig naman yon ni Langgo, tila bang nabingi ang kanyang tenga. Sinubukan niya pa noong magdahilan sa maestro pero pakiramdam niya wala na talaga siyang ibang magagawa kundi ang sumunod. Maya-maya pa, pag-alis ng maestro sa harapan niya, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Ilingon mo lang at yan! Dahil ka na maglaog! Ara mo baga! Biyernes sa aga!" Na ang ibig sabihin, tingnan mo lang mamaya, huwag ka nang pumasok. Alam mo naman,
Biyernes kinabukasan. Matapos nitong makapag-uwi ka, agad naman siya nitong iniwan. Si Langgo, nanatiling tulala habang maiging pinag-iisipan kung ano ang nais iparating ng gurong yon. Sa pagbalik niya sa lugar na kanilang binabantayan, naging usap-usapan naman nila ng kanyang mga kasama ang sinabi ng guro sa kanya. Ayon sa gwardyang matagal na roon sa lugar, madalas talagang manakot ang maestrong yon sa mga taong nakakausap nito. Kapag nga kinakausap sila nun, nagbibingi-bingihan na lamang sila nang sa gayoy hindi sila kabahan o mabahala. Dagdag pa nito, totoo ang bali-balitang may namatay sa loob ng paaralan noong dekada 80 at 90. Matagal na ding usap-usapan sa kanila ang mga pagpaparamdam ng multo, lalo na sa gabi, na nagaganap sa loob ng unibersidad. Mariinding inilahad sa kanya ng gwardyang yon, hindi biro ang kanyang mga nararanasang pagpaparamdam tuwing nililibot niya ang kabuuan ng paaralan tuwing gabi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, halos hindi na noon mapakali itong si Langgo. Yung tipong pakiramdam na nais na niyang umalis at lumayo sa lugar na yon pero hindi niya magawa-gawa. Bagaman ramdam na niya sa kanyang katawan ng labis na takot, pinilit niya pa rin ang kanyang sariling manatili sa pagbabantay alang-alang sa kanyang pamilya. Lumipas pa ang ilang oras, wala nang tao sa loob maliban sa kanila. Yung mga puno, maya't maya ang pagpagaspas dahil sa lakas ng hangin na sumisimoy. Halos wala na din silang maaninag sa buong lugar sa kadahilan ng bibihira pa lamang noon ng mga ilaw sa daan. Maya-maya pa, nang torno na ni Langgo ang paglilibot, agad naman niyang binitbit ang kanyang armas, dala-dala ang isang maliit na lente. Una niyang pinuntahan ang paaralang pinababantayan sa kanya ng guro. Bago niya nilisan ang lugar na kanilang kinaroroonan, mariin naman siyang pinaalalahanan ng kanyang mga kasama na huwag magpapagapi sa takot na mararamdaman niya. Hindi yun makakaganda, lalo pat may dala-dala siyang armas. Inabisuhan din siya nito na ang pinakamalakas na pangontra laban sa mga multo ay ang pananampalataya sa Panginoon. Dagdag pa ng kanyang kasama, iwasan din niyang tumingin sa pagmumukha ng mga nilalang na yon sa kadahilan ng magdudulot lamang yun sa kanya ng mga hindi maipaliwanag na pangitain. Matapos naman itong marinig ni Langgo, tumangulang naman siya upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Sa isip-isip niya, hindi na siya nito kinakailangan pang paalalahanan gawa ng alam na niya ang tungkol roon. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya dahan-dahang binagtas ang daan patungo sa paaralang kanyang babantayan. Noong una, ordinaryo pa naman ang mga kaganapan. Wala siyang ibang naririnig kundi ang mga huni ng ibon at mga paniki sa paligid. Marami din siyang naririnig na asong kumakahol sa lugar dahil sa mga bahay-bahay na malapit lamang sa paaralan. Maya-maya pa, pagdating niya sa pasilyong pinababantayan sa kanya, doon na dahan-dahang nagbago ang ihip ng hangin. Hindi niya mawari pero noong pumasok siya sa pasilyong yon, tila bang bumigat na ang kanyang pakiramdam. Isipin ninyo, bukod sa napakadilim ng paligid, limitado lang din ang naibibigay na liwanag ng lente na dala niya. Sa pagharap niya sa pinto ng silid na malapit sa palikuran, bigla na lamang siyang natigilan nang makarinig siya ng isang pahagulgul na iyak. Yung pakiramdam ni Langgo noon, parang tumigil ang mundo niya dahil sa takot. Halos ramdam na din niya ang pagkalas ng kanyang wisyo, pero pinipilit niya pa ring manatili ang kanyang kamalayan.
Nais na din sana niyang lumabas sa pasilyong yun pero hindi niya yun magawa-gawa dahil ilang metro na din ang kanyang layo sa labasan nito. May iba pa namang daang maaari niyang tahakin pero ilalayo lang siya nito sa lugar na kinaroroonan ng kanyang kasama. Maya-maya pa, nang tumigil na ang pag-iyak, agad naman niyang binilisan ang paglalakad pabalik sa lugar na pinasukan niya. Iniwasan niya na noong tumingin sa paligid upang maiwasang makasilay ng mga bagay na hindi niya inaasahang makita. Pero bago pa man siya makalabas ng pasilyo, doon bumungad sa kanya ang isang babae na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Napakahaba ng buhok nito. Meron yung punit-punit na kasuotan at halos hindi mo na maaaninag ang burado nitong pagmumuka. Habang naglalakad ang nilalang na yon, rinig na rinig ni Langgo ang mga katagang sinasabi nito na halos hindi niya gaanong maintindihan. Yung kaluluwa niya noon, pilit nang lumalaya sa kanyang katawan dahil sa takot. Paglapit ng nilalang sa kanya, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang balikat habang unti-unti naman niyang naaamoy ang baho ng katawan nito. Lumipas pa ang ilang minuto, pagtapat ng nilalang ng labi nito sa kanyang tenga, bigla naman yung bumulong sa kanya ng, "Tabangi ako. Muya ko nang makaalis sa lugar na ini. Tabangi ako. Tabangi ako." Na ang ibig sabihin, tulungan mo ko. Gusto ko nang makaalis sa lugar na ito. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Matapos makapagsalita ng nilalang na yon, kitang-kita ni Langgo ang pagkakaroon nito ng kadena sa mga paa. Bago pa man niya masagot ang sinabi ng nilalang, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung dahan-dahang hinihila papalayo mula sa kanilang kinaroroonan. Bago tuluyang maglaho ang nilalang na yun sa kanyang harapan, nasipat niya ang pagmumukha nitong umiiyak. Doon niya napagtanto na isang babae pala ang kaluluwang nagparamdam sa kanya. Sa pagkawala ng nilalang na yon sa kanyang harapan, halos mabingi naman ang tenga ni Langgo nang marinig niya ang pagbukas ng mga pinto at paghila ng mga upuan sa loob. Narinig niya din ang palikurang bigla na lamang may nagsikalabugan, subalit hindi niya na yon tinangkapang puntahan. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama, halos tulala na siya at hindi na makausap. Maya't maya na rin ang pagtulo ng malamig niyang pawis sa katawan na agad namang ipinagtaka ng kanyang kasama. Nang hindi na nito maatim ang kalagayan niya, agad naman siya nitong tinanong ng, "Hoy Langgo! Nata! Anong nangyari sa imo? Garo ka baga nakitang demonyo? Huy!" Na ang ibig sabihin, "Hoy Langgo, bakit? Ano nangyari sa'yo? Para kang nakakita ng demonyo." Sa halos ilang beses nitong pagkausap sa kanya, bigo pa rin ang kasama niyang makarinig ng mga salitang nagmumula sa kanya. Ang tanging na isasagot lamang noon ni Langgo ay ang mabilis na paghinga sa kanyang sistema. Ilang minuto din siya noong hindi kumurap na para bang hindi pa rin niya nauunawaan ang mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Dahil dito, minabuti ng kanyang kasama na puntahan ang lugar na binantayan niya. Halos ilang minuto din yung nanatili sa lugar na yon hanggang sa makabalik na ito. Pagdating ng kasama ni Langgo, inilahad din ito sa kanya ang mga kakaibang bagay na nagawa nitong masilayan. Ayon dito, nakasilayo ng mga upuang gumagalaw kahit wala namang tao sa loob. May mga nagsusulat din sa pisara at animoy ang lahat ng gamit sa loob ay nakalutang sa hangin. May mga narinig din itong iyak, pagkatok,
sigaw, paghingi ng tulong at kung ano-ano pa na halos hindi pangkaraniwang naririnig ng mga tao tuwing gabi sa paaralan. Dagdag pa nito na kahit ilang beses na niyang naranasan ng ganoong pakiramdam, hindi niya pa rin malimot-limot ang pakiramdam ng labis na takot. Lumipas pa ang ilang oras. Awa naman ng Diyos, medyo bumubuti na ang lagay ni Langgo. Nang magkaroon na siya ng lakas para magsalita, doon na niya kinausap ang kasama niya ukol sa mga bagay na maaari nilang gawin. Para hindi na lumala ang kanilang karanasan noong gabi, mariin naman itong inabiso sa kanya na wag nang ituloy ang paglilibot. Hinayaan na nila ang paaralan sa kadahilan ng di hamak na mas mahalaga ang kanilang mga buhay kumpara sa mga gamit na kanilang binabantayan. Naniniwala din sila, walang baliw na magnanakaw ang magtatangkang pumasok sa ganoong kapiligrong lugar. Sa pagsapit ng 12:00 ng hating gabi, inakala nila Langgo na magiging mapayapa na hanggang umaga. Pero di pa man noon tumutungtong ang 1:00 ng madaling araw, muli na naman nilang narinig ang mga malalakas na pagsigaw na nagmumula sa paaralang kanyang pinuntahan. Ilang minuto din yung nagtagal, hanggang sa makasilay sila ng isang nilalang na naglalakad sa napakalawak na patag sa gitna ng unibersidad. Kahit napakalayo nito, kitang-kita yon nila Langgo sa kadahilan ng medyo maliwanag naman ang buwan noong mga gabing yon. Habang pinagmamasdan nila ito, rinig na nila ang paghikbi ng nilalang na parabang humihingi yon ng tulong. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila napansin ang napakahabang tanikalang nakapulupot sa katawan nito. Hindi sigurado sila Langgo pero tila bang nagmumula ang tanikalang yon sa loob ng palikuran. Bagaman may mga katanungan sa kanilang isipan, hindi na nila ninais pang diskubrihin ang tinatagong lihim ng nilalang. Ang naging haka-haka na lamang nila noon, maaaring sa palikurang yon, namatay ang babae. Ayon kay Langgo, na minsan na ding inilahad ng kanyang ama sa kanya ang tungkol sa mga tanikalang kusang pumupulupot sa kaluluwa ng mga tao sa oras na namatayo ng hindi pa naaayon sa itinakda. Nakadepende ang mga tanikala kung ano ang kanilang ikinamatay. Ang pinakamarupok namang tanikala sa lahat ay yung mga nasa kaluluwang pinaslang ng kapwa-tao nito. Ang pinakamatibay, ang mga tanikalang nakapulupot sa mga taong sila mismo ang kumitil sa kanilang mga buhay. Dagdag pa ni Langgo na maaaring abutin ng ilang daang taon bago tuluyang makalaya ang ganoong nilalang sa parusang yon. Habang hindi pa yon nakakalaya, buong oras nito itutuon sa pagpaparamdam sa mga buhay para humingi ng panalangin. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pagmamasid, nasipat naman nila ang kaluluwang biglang bumagsak sa lupa. Habang nakakapit ang mga kamay nito sa damo, kitang-kita nila Langgo ang unti-unting paghila ng tanikala sa katawan nito. Hindi naglaon, wala namang nagawa ang kaluluwang yon kundi ang bumalik sa palikuran. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli namang tumahimik ang lugar. Silang dalawa, tulalang nakamasid pa rin, nag-iisip sa kung ano ba ang kanilang mga nakita. Nang medyo mahimasmasa na sila, agad naman silang bumalik sa kanilang mga pwesto para magkape at magpahinga. Sa buong magdamag, ni isang segundo walang pumikit ng kanilang mga mata. O sa madaling salita, walang umidlip. Kinaumagahan, pagpasok ng kanilang kasalitan, agad namang tumungo si Langgo sa kanyang tahanan. Pagpasok niya roon,
Halos magsitayuan naman ng lahat ng kanyang balahibo sa katawan dahil muli na naman niyang naalala ang tungkol sa nilalang. Ilang beses niya din yung pinag-isipan hanggang sa dumating ang puntong nagpasya siyang yon ay tulungan. Bagaman puyat na puyat pa itong si Langgo, minabuti niyang tumungo sa universidad. Pagdating niya roon, kinausap niya ang maestro ukol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ang kanyang mga isinalaysay, maging ito man ay hindi makapaniwala sa kanyang istorya. Subalit sa kabila ng lahat ng kakaibang kwento niya, alam niya sa kanyang sarili na naniniwala ang maestrong yun sa kanya. Madali niya yung nalaman dahil sa kakaibang ekspresyon ng guro habang inilalahad niya ang tungkol sa mga bagay na yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, ninais niya munang tumungo sa isang lugar para pag-isipan ang kanyang mga gagawin. Alam niyang magiging mahirap sa kanya ang umalis sa trabahong yun pero pakiramdam niya yun lamang ang nag-iisang paraan para matahimik siya. Napag-isip-isip din noon ni Langgo, marami pang ibang trabaho ang maaari niyang pasukin nang walang anumang panganib. Bago sumapit ang tanghali, nagpasya siyang ipasa ang kanyang sulat para umalis sa trabaho. Hindi na siya nag-alangan pa noon, gawa ng pakiramdam niya habang buhay siyang hahabulin ng bangungot na minsan niyang nakita. Sa pagbalik niya sa pasilyo ng paaralan, hindi pa man siya nakakarating sa silid ng guro, muli na naman niyang nasilayan ang babaeng nakayuko. Nagmamadali yung tumungo sa palikuran na siya namang dali-dali niyang sinundan. Pagdating niya roon, laking gulat na lamang niya nang madatnan niya yung nakabigti habang nakatitig sa kanya. Umiikot-ikot pa yun sa kisame na parabang hindi pa ito nalalagutan ng hininga. Maya-maya pa, pag-abot nito ng kamay sa kanya, bigla naman yung nagwika ng, "Kung dai mo ko matatabangan, maray pang ibahan mo ko digte! Mana, ibahan mo ko digte!" Na ang ibig sabihin, kung hindi mo ko tutulungan, mabuti pang samahan mo ko dito. Tara, samahan mo ko dito. Dahil sa sinabi nito, hindi na nag-alangan pang tumakbo papalayo itong si Langgo. Matapos niyang mailahad ang pagbibitiw niya sa kanyang tungkulin, agad naman siyang umalis sa paaralang yon nang walang kahit na ano pang sinasabi. Magmula nun, hindi na niya sinubukan pang bumalik sa lugar dahil sa kanyang takot na dinadala. Makalipas pa ang mga buwan, namuhay si Langgo malayo sa universidad. Naghihirap man ang kanyang pamilya, sinubukan niya pa rin yung itaguyod sa pagsasaka. Alam niyo ba, buwan lang noon ang lumipas nang mabalitaan niya ang tungkol sa isang pasyenteng ginamot ng tiyuhin niyang albularyo. Ayon dito, may naging pasyente ito na isang batang nag-aaral sa universidad din mismo. Marami na yung pinuntahang pagamutan pero ni isa sa mga ito walang nakatulong. Nang madala naman yon sa tiyuhin niya, doon ito napagtanto na ginagambala pala yon ng kaluluwa. Siguradong sigurado din ng tiyuhin noon ni Langgo, babae ang kaluluwang nakikipaglaro dito. Malakas ang presensya ng kaluluwang yon, sa kadahilan ng matagal na nitong pinamamahalaan ang lugar. May posibilidad ding ilang beses nang sinapian nito ang kanyang pasyente kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kaluluwa na yon na pasukin ang estudyante. Dagdag pa nito, hindi pangkaraniwan ang kakayahan ng kaluluwa sa kadahilan ng nagmumula ang lakas nito sa dinadala nitong galit at puot bago yun magbigti sa lugar na yon. Ano man ang dahilan ng nilalang, paniguradong meron yung kaugnayan sa kanya at sa mga taong nakapaikot sa kanya noong buhay pa siya.
Ayon sa kanyang tsuhin, kaya lang naman niya nagawang masilayan ng nilalang dahil noon pa man mulat na ang kanyang ikatlong mata. Marahil sa dinami-rami ng tao sa lugar, siya lamang ang nakakita nitong may potensyal para makatulong sa hinahangad nitong paglaya. Subalit kahit mabuti ang hangarin ng kaluluwa sa kanya, mariin pa rin siyang pinaalalahanan ng kanyang tsuhin ukol sa mga kalakip nitong panganib. Dahil sa sinabi nito, mariin namang inilahad ni Langgo na hindi niya kayang tulungan ng nilalang na yon, lalo pat marami din siyang responsibilidad sa mga buhay niyang minamahal. Hindi na saklaw ng kanyang trabaho ang ganon, gawa ng hindi naman siya albularyo. Matapos niya yung malaman sa kanyang tsuhin, dahan-dahan na siya nitong minulat sa malalalim pang sikreto ng lihim na karunungan. Nagkakaroon lamang sila noon ng seryosong pag-uusap sa tuwing bumibisita yon sa kanilang tahanan para makipag-inuman. May mga pagkakataon ding tinatanong siya nito kung kumusta na ba ang kanyang dating mga kasama sa universidad, subalit wala naman siya roong maisagot gawa ng matagal niya na yung hindi nasilayan. Sa paglipas pa ng mga taon, nang tumungtong na sa kolehiyo ang panganay na anak ni Langgo, mariin niyang inihabilin dito ang tungkol sa panganib na minsan niyang nasaksihan. Alam niyang matatakot yun sa kanyang kwento pero wala siyang magagawa sapagkat yun lamang ang paraan para mamulat ito. Pero alam niyo ba, kahit ilang taon pa man ang lumipas, tumandaman at maging makakalimutin itong si Langgo, nananatili pa rin sa kanyang alaala ang tinig ng kaluluwa noong minsan itong magbanggit sa kanya ng, "Ibahan mo ako, dikti." Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang miss kong magkwento ng tungkol sa mga multo. Alam nyo ba, bigyan ko lang kayo ng throwback. Dito nagsimula yung channel natin yung tungkol sa mga multo-multo talaga. Pakinggan nyo. Mula nilalang, praile, dire-diretso yan, parang ilang episodes, puro multo lang ako noon kasi sobrang sarap at sobrang nakakagigil manakot ng mga tao. Kaso nga lang, ang nangyayari, magiging honest na ako sa inyo, maraming nawala sa channel ko nung pinasok ko na ganito pala, pinasok ko yung kwentong aswang, sobrang nag-rocket boost yung channel ko, talagang sobrang dami kong subscribers, sobrang dami kong views. Tapos nung naglapag ulit ako ng multo, parang ilang sunod-sunod na multo yon, way back 2001 ata o 2020, parang mga ganun, nawala yung subscribers ko, tapos humina yung views. So inisip ko, gusto na talaga ng mga tao yung tungkol sa aswang. Kaya magmula nun, hindi na ako gaano nag-e-entertain ng kwento ng mga multo. Pero ito kasi sobrang kakaiba to, tsaka napakaganda ng kwento na to. Lalo na ito si Kuya Langgo, sobrang legit talaga. Talagang naniniwala ako 100% sa mga kwento nito. Kasi guard Alam naman natin, lalo na yung mga guard na panggabi, sobrang daming kwentong nakakatakot niyan. Pag ito umabot siguro ng mga 500 comments, no? Kung sakali man, kung abot man, baka maglapag na rin tayo ng multo kahit isa, 2 beses sa isang linggo. Bakit naman hindi, di ba? Kasi marami tayong kwentong multo na talagang nangyayari yon kahit sa bahay ninyo. Yan, dyan, ngayon. Habang nakikinig kayo sa akin. Di ba? Di nyo pwedeng sabihin na baka wala kayong katabi o baka meron. Ewan ko. Charot. Di ko kayo tinatakot. Baka mamaya hindi kayo makatulog Pero yun lang, namiss ko lang talaga yung kwentong multo. Wala akong masasabi sa kwento ni Kuya Langgo kasi sobrang ganda talaga. Kayo na lang yan. Yun nga, pag umabot siguro mga 500 comments, comment kayo ng multo. Yan. Kapag may nabasa akong ganyan na marami, lapag tayo ng multo kahit once, twice a week. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.